Maganda umaga po, attorney. Uh, magandang umaga po, sir Ted at sa inyong tagapakinig. Opo, opo. All set po tayo bukas so far hope ito hong rutan ng traslasyon? Opo, uh, nakahanda naman po, lalong-lalo na po ang ating kapulisan uh, para po siguraduhin na ligtas yung ating pong traslasyon on our part. Nakahanda po yung ating mga traffic uh, personnel para mm -hmm. umagapay. Ganun din po, mga emergency personnel at yung mga maglilinis po para po pagkadaan po ng prosesyon ay masigurong malinis po yung lugar na dadaanan po ng ating uh, Imahe ng poong Nazareno po. Opo. So particularly ho ba, ano ho ang papel dito ng MMDA chairman? Kasi alam po naman natin, syempre, ang seguridad po sa mga pulisyan, ano, NCRPO, maging sa Coast Guard ho yata, kasama sila. So so far po sa MMDA side, ano pong atin? Ang sa atin po ay yung traffic management plan, ganoon din po yung road emergency assistance at yung paglilinis po. Ah, uh, yun po yung primary uh, duty po natin at kato din po tayo ng PNP sa seguridad, uh i-deploy ide po natin yung ating po mga body worn cameras mm -hmm. sa mga strategic na lugar kasi po itong ating po mga body worn cameras ay na papanood real time sa ating command center. Mm -hmm. na um, nagiging batayan po ng mga aksyon ng PNP at ng iba pa pong ahensya mm -hmm. uh, during translation. Opo, opo. Uh, sir, sa ampung mga lugar magsisimula ang bara doon po sa mga hindi ho talaga makakaiwas at dadaan po dito sa area ng Rojas Boulevard at maging sa Quezon Avenue? Sa pong mga lugar ang dapat na hoon nating asahan na barado? Uh, meron po kasing mga areas na Uh, masisikip po talaga, lalong-lalo na po yung may mga tulay, uh, yan po ay hindi na po papayagang magkaroon ng tao. At mayroon pa po yung particularly doon sa mabahay na lugar, medyo may mga masisikip po talaga na eco-control din po ng PNP at ng MMDA yung pong, uh, pwesto ng tao para hindi naman po makaharang doon po sa karosa po natin. Sige po. So uh, meantime sir, dito po sa Grandstand, saan po ang parking area dyan? Uh, meron po tayong parking area sa may Rojas Boulevard na po doon po na mas sa CCP area. Mm -hmm. uh, dahil hindi na po tayo nagpapapasok malapit po sa serino Grandstand, uh, tao na lang po ang papasok Meron naman po mga signs na inilagay ng MMDA at mga Uh, yung pong orange plastic barriers natin mm -hmm. para po yung pila po ng tao ay maayos. So far naman, wala po tayong nare-receive na any untoward incident regarding sa pagpapapila po. Mm -hmm. At uh, yung atin naman po mga deboto ay sanay at uh, disiplinado naman po so far. Opo. Natin. Opo. At saka, kumbaga, eh, maglakad ho tayo ng mahaba, malayo-layo, kasi nga, uh para hindi ho magkabuhol-buhol no yung traffic kung papapayagan malapit mismo sa Grand Stadium parking. Apo, tao na lang po yung pinapapasok natin malapit po dito sa Grand Stadium. Apo, sige po. Or, may tanong ka ba siya sa traslasyon kasi ako ay na sa ibang pang mga importante yung paksa. Sige po. So, um, uh, bukas po tuloy ang number coding natin. Apo, tuloy po. Ang uh, number coding, ang uh, suspension lamang naman po ng na... Pasok ay sa Manila City. So um, tuloy po doon sa, sa buong Metro Manila pa rin po. Okay. Sige po. Uh, sir, ito hong traffic enforcer na nabundol uh, ng isa pong uh, sinasabi nagmamaneho po na laseng. No? At uh, ito daw po ay nangyari nga uh, madaling araw dito po sa EDSA busway. Ang sin-opo, uh, ang uh, sinasabi po kasi no ay uh, mayroong isang enforcer kayo na nakakita ng isang uh, pasaway na motorista na dumadaan sa busway madaling araw. Siya, siya lang ho ito mag-isa na uh, enforcer ninyo? Opo kasi papasok po sa trabaho yung ating enforcer na wala naman po siya doon sa busway. Mm -mm. Uh, nakita niya lang po na labas masok sa busway ito pong mm -mm. Um, matatawag natin violator. Mm -hmm. uh, so, nakita niya po na delikado po yung pagmamanehong ginagawa. Mm -hmm. Dahil pa-SES nga po, papasok sa busway, biglang lalabas, papasok, lalabas. Mm -hmm. Mm -hmm. So, minabuti niya po na i-flag down para nga po uh, sitahin. Unfortunately, dahil nga po uh, siguro, nakainom po eh ito pong mm -hmm. Mm -hmm. ating elector mm -hmm. at inamin niya naman po 'yan sa interview mm -hmm. at makikita mm -hmm. sa demeanor niya na medyo iba po yung pagkakasalita na mm -hmm. uh, nasagi niya yung ating pong enforcer Oo. siguro dahil ayaw niya tumigil at eventually nabangga niya po yung concrete barrier po natin at masasabi ko po uh, for certain dahil inimbestigahan din po namin mm -hmm. base po sa kuha ng CCTV namin consistent po doon sa sinasabi ng enforcer na hmm. labas-pasok siya sa busway po. Opo, opo. ang uh, kasi po ang report, hinabol daw nitong si Jefferson Villaruel, no, yung inyong enforcer, yung umpong coaching ito para sa YN. Nakamotorsiklo daw po siya. Opo, opo. Tama opo. po yun. Dahil okay. nga po papasok sa trabaho yung ating enforcer at na-observe niya po na parang if I recall it right, yung <clears throat> Okay, ah, parang apat na bisis nagdapasok mm -hmm. sa busway which is mm -hmm. delikado po. Kasi nalulunasan sa ibang motorista kaya gusto niya pong sitahin. Oo, sige sir. Uh, bagamat uh, tinatangkilik natin ano, itong uh, itong ano, itong pagiging uh, uh, seryoso sa kaniyang trabaho nitong inyong enforcer na ito at uh, maliho talaga itong ginawa daw ng driver na Mark Anthony Bagtas sa ganyan hong sitwasyon, ano po ba ang inyo pong standard na dapat na procedure kung nag-iisa ka lang at meron ka na na ganong uri po ng nagmamaneho? Uh, kasi dito po sa report, mukhang binalagbag daw din ng enforcer yung kanyang motorsiklo, kaya din siya binangga. Hindi po natin sinisisi yung enforcer dito kasi ang mali dito, yung driver po ng, ng kotse. Pero kapag ba ganyan, Uh, standard ba yon na gagawin ng enforcer o baka mailagay mo ang, sa peligro yung buhay mo sa ganong sitwasyon? Well, unang-una po, uh, Kated, ang atin pong sa enforcers ay uh, gampanan yung kanilang tungkulin pero not at the risk naman po ng kanilang buhay or ng pagkakapinsala or aksidente sa kanilang sarili. Dahil medyo delikado rin po yung ginawa ng ating enforcer na uh, parahin. Hindi naman niya po actually binalagbag ng biglaan mm -mm -mm. yung kanyang motor. motor Kung mm -hmm. hindi inunahan niya po, tapos nag-slowdown siya. It's just that ito pong ating uh, violator nga po mm -hmm. ay mukhang para puro nangangarera kasi. Eh. Oo, so oo, oo. Um, mm -mm. call na po niya na sitahin dahil... Ayaw niya po na makadisgrasya ng iba mm -hmm. yung pong ang nagmamaneho na yun, mm -hmm. uh, yung particular na sasakyan. Pero again, ang aming pong protocol, kaya nga po hindi rin na tayo basta-basta huhuli sa busway sa gabi. Mm -hmm. Dahil iniingatan po natin yung buhay po ng ating mga enforcers. Opo, opo, opo. Um, may radyo ba itong dala, itong inyong enforcer nung mangyari ito? Ay, yun po ang hindi ko alam kasi po papasok po siya sa trabaho pa lang. Uh -huh. uh, ang atin po kasing enforcers, ang start po kasi ng duty nila ay eh, 5 a.m. Katen. Mm -hmm. uh, kasi kung naglalabas masok ito sa busway, di ba dapat naispatan nito ng ating, ano, ng ating MMDA control sa ating CCTV? Opo, uh, na-monitor uh -huh. naman po yan. Uh, uh -huh. It's just that wala nga po tayong end cap um, mm -mm, mm -mm, mm -mm. At, Pero hindi po, um, di ba pag ganun po, uh, Chairman, dapat eh, may kaukulan ng radio para ang humaarang din dito yung mga sasakyan na ho ng MMDA at hindi lang motorsiklo? Well, unang-una uh, -una po, hey. uh, nabangit ko nga po na 5 a.m. kasi oh. yung start mm -hmm. po yung ng duty paso. natin. Mm -hmm. Yung po kasing ating uh, yung pangmadaling araw na duty, hindi ko po yan pinalalabas Katet. Mm -hmm. um, normally, i-dispatch lang po kasi yan pag merong mga aksidente. Mm -hmm. Ang iniiwasan ko po kasi dyan Katet, yung mga nangungotong mm -hmm. sa mm -hmm. madaling araw yes, uh, para po ma din po yung mga kolorum na mm -hmm. mga enforcers na para po alam namin na pag After a certain time, after 10 p.m., wala na po kaming duty, strike force na lang po. Mm -hmm. Pag nagkakaroon po ng aksidente or may report po ng pagsisikip ng traffic, dinidispatch po natin yan. Um, hindi po talaga naka-duty. So, um, and yung atin naman pong uh, CCTV cameras, paggabi po, medyo skeletal force mm -hmm. na po yung mm -hmm. monitor. Mm -hmm. Lalong-lalo po Apo. ngayon kasi na suspendido po yung NCAP natin. Okay. Sige. So uh, sir, uh, nasa na po itong si Mark Anthony Bagtas? Ano hong kinakaharap ito ngayon? Uh, kami po ay mag-file ng kaso. Meron din po kasing kaso na separate na inianda yung ating pong kapulisan. On our part, uh, i-file po namin yan sa LTO. At uh, meron din po kaming ipa na damage to property dahil mm. po na mm. sira po yung ating pong concrete barrier. At mm. ipaparibok po natin yung lisensya niya. Okay. Uh, another action po na aming gagawin, magko-coordinate po tayo sa PNP at ganoon din po sa LTO regarding po uh, sa procurement ng breath analyzers. Mm. Kasi po importante mm. po dahil yun nga po, obviously nakainom at inadmit niya ini nakainom pero wala po tayong nakahanda kasi na breath analyzer para po immediately ma ma test yung pong ating driver na naaksidente so uh, actionan po namin yan uh, together with PNP and LTO oh, oh, bakit kated? hindi ho ba ano hindi ho ba hindi ho ba na kunan ho ng uh, ng ano ng mismong eksaminasyon kung talaga nakainom ito ang driver o ang alam mo kated uh, um, na pakahitip po kasi ng requirement sa batas hindi po lahat ng enforcers ay or pnp personnel or po personnel ay pwedeng mag-administer na um, breath analyzer mm -hmm. or breath uh, alcohol mm -hmm. test mm -hmm. so um, very limited po yung may hawak. At at the time, hindi ko po alam kung ano nangyari. Kaya nga po makipag-coordinate kami sa LTO, NPNP, para po masiguro na pag ganyan mga insidente ay may available na breath analyzer po. Oh, hindi ho ba tatayo yun, attorney? Yung pag-amin lang uh, on camera, on video nitong uh, uh, suspect na ito? Sa... Hindi po eh. Kasi <clears throat> sa batas po may threshold. Na, <clears throat> kailangan uh, accurately mm -hmm. either mag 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 bababa siya doon sa threshold or mataas. Opo. Opo. Pag mataas, saka lang po pwede kasuhan. Opo. So, kailangan opo. po talaga yung breath analyzer, Kapit. Oo, tsaka hindi mo naman siya pwede obligahin kasi nga Na right, oh, oh, right against self-incrimination yun yung ikay magpapa-alcohol blood test, no? Opo, apo apo, apo, apo. Sige. All right. Uh, sir, uh, extended po itong ano, Metro Manila Film Festival. Opo, uh, eh, Kated. Eh, eh. Uh, magandang balita po. Tayo po ay kahapon pa ng umaga ay na-breach natin yung 1 billion uh, ticket sales. At uh, marami po tayong kababayan na humihiling uh, i-extend dahil nga po marami pang gustong manood. Kaso sold out po yung mga uh, pelikula. That's why uh, nakipag usap po tayo sa mga sinihan na i-extend po ng isa pang linggo. Ito pong Metro Manila Film Festival, Katen. Opo. Ito hubang 1.06 billion ay record na po ng, ng festival? Opo. Yan po ang pinakamataas na record na ticket sales. Yan po ay kung akin natatandaan, 2018 hmm. na achieve. After that, bumaba na po ng na mga nasa 900 hanggang mm -hmm. sa nung nagka-pandemya, bumaba mm -hmm. ng bumaba. Mm -hmm. Last year, 501 million lamang po mm -hmm. yung ticket sales. Kaya po, uh, mahigit doble yung ating na-achieve uh, um, despite the fact na konti pa lang po yung sinihan. Mm -hmm. Kated, yung P1.06 billion, mahigit sa libo po yung sinihan na open at that time. Ngayon mm -hmm. po, nasa 1,800 plus lang po eh yung ating sinihan na bukas. Opo, so ito pong 1.06, ito na po yung record high sa kasaysayan ng festival? Opo, yan na po yung pinakamataas, wow. Kated. Sige, so ito po yung gross? Gross sales po yan, gross figures. Opo, gross Opo. ang kagandahan dito, meron po ditong share ang MMDA sa flood control? Ay wala po, Kated. Wala. Uh, may share po kami dyan pero ibinibigay mm -hmm. uh, po yan sa beneficiaries. Meron po tayong... Uh, mga um, designated beneficiaries kung saan 100% po binibigay natin yung pong share ng MMDA or mmfs uh, sa kita. Uh, uh, hindi ito yung regular po na share ng MMDA sa kita ng mga sinihan? Ay hindi po. Wala hmm. po tayong ganoon. Uh, meron pong share pero yun po ay 100% per COA audit dahil hmm. yan po ay nakalagay sa um, batas, mm hundred -hmm. 100% po ay ibinibigay po natin doon sa mga beneficiaries po. Uh, just for the film festival? Apa, yung sa film festival po. Ayun, ah, yun, opo. So, iba yung, po. iba yung regular na ng mga sine? Apa, yung mga, apa, apa. Okay, opo. Pero dito po din, ano ho ang ruling doon sa Special Education Fund ng mga LGUs? Ay, iba po yan, uh, Katet, sa LGU na wala, po yan. Wala, pero di, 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 dito, dito sa 1.06, wala, wala din po ditong share ng LGU para sa Special Education Fund? Ang um, alam ko po, meron po. Meron mm -hmm. po sila. Meron okay. po sila, Kasi ang kagandahan nga dito sa panonood mo ng pelikula, ano, dito sa mga gantong uri ng festival, may kawang gawa din nga ito. Di ho ba? Apo. Oh, Yung po, particularly mm -hmm. yung share ng MSDA, uh, Katet, yan po ay napupunta sa mobile fund, sa mm uh -huh. uh, uh -huh. marami po tayong beneficiaries yan na pinag hati po natin yan. Opo, pati ho, yung, pati tulong sa mga producers ng pelikula na maliliit lang po. Opo, opo. Na, po Kasi... Mm -hmm. Hello po, hello, hello. Opo, na, napuputol po tayo. Hello, chairman. Hello. Ian. hello, hello po. Okay. Oh. Uh -huh at yung mga mga uh, independent produce. Mhm, mm yan uh, nag-choppy na nang tuluyan si Chairman. Oh, nag-choppy na tayo. O oh. oh, sige. Opo. Hello Chairman. Uh, salamat po na marami ha sa inyo pong panahon sa amin pong programa. Yes. At tayo po ay antabay sa uh, sa magiging uh, ganap bukas at sana nga po ng ating dalangin na maging mapayapa po ito mm -hmm. ligtas Amen. na Amen. ating mairaraos dito po sa mangyayaring uh, Translation tomorrow. Ted Failone at DJ Chacha. Nayo, NASA Radio 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6-10 to a.m.